Hello guys, so ingredients natin is yung meat, and then pepper, and then chili and onion and garlic and ginger, and of course vinegar, and kahit anong vinegar ang meron kayo, okay lang. Pero ito yung gagamitin ko kasi ito lang yung nakita ko kanina. And of course, yung sea salt natin na lagi kong ginagamit. So guys, i-mix lang natin yung ingredients natin. Yan guys. So gusto kong gawin ito. Parang ang saya kasing gawin. So yan. Oh my gosh. Okay, ganun. Oh, diba? Yan. Tapos, bale tatlo yung ginamit ko, pero sa inyo na yun kung how many garlic yung gagamitin nyo. Yan. Yan ang daming garlic guys, kasi masarap yung garlic soup. Yan. Of course, walang masasayang pag ako yung nagluluto. Yan. And then, next is ito, si ginger. Yan. And then yung onion natin. Kundi lang ako mag-onion guys kasi yun nga, hindi ako masyado sa onion. And then yung anong tawag nito? Pepper. Buo siya kanina pero inano ko lang, dinurog ko lang guys. And then kunting chili natin. Yan, hahalo na siya. And then lagyan natin ng salt. Kahit how many teaspoon ng salt or nasa inyo na yun. Kung sa akin ganyan lang muna hanggang sa matikman ko mamaya. And then of course this one, apple cider, pero any kind of, oh my gosh, any kind of vinegar, yun. Ouch! Oh gosh. So, I'm sorry guys. Since na masarap siya na maraming vinegar, so ang lalagay ko is 3 teaspoon. 3 teaspoon siya. Ano yun? Meron yun. 1, 2, and last one, 3. Yan, since na may 3 teaspoon na tayo ng vinegar, ilagay na natin yung meat natin. Yan. So for Ilocano dish siya. We call it in baliktad sa Ilocos. Kasi nga, super simple lang niya guys. Tapos, ang dali niyang lutuin. So after that guys, ihalo lang natin ng gano'n. Pwede mo rin haluin with your hand. Pero since na ilalagay natin sa YouTube, ito yung gagamitin natin. Yan. I think kulang pa yung vinegar na nilagay ko. So lagyan ko pa siya. Lagyan ko pa siya na maybe 2 more teaspoon ng vinegar. 1 or 3 na lang para 6 teaspoon siya. Yan guys, pero pag nakikita yung nagaganon yung meat, okay lang yan kasi nga yung vinegar is acidic siya. Yan, haluin lang siya talaga. And then, kunin ko lang yung oil. Then, lagyan ulit konti ng oil.
So guys, ito is vegetable oil. Nawala yung level niya kasi nga nung binili ko siya, napunit siya. So maybe one lang, 1 teaspoon. Or dalawa na lang. Yung ratio natin hindi pare-pareho ha. Yan. So, haluin lang natin siya. Ayan. Si Papa ang mahilig magluto ng ganito, kaya ako siya natuto. Hindi ko alam kung ganito yung version niya. Pero kasi hindi ko na tinanong kung paano magluto. Ginawa ko na lang. So, titignan ko kung ganito yung version niya. Pero yung version ko ganito guys. Maraming garlic and ginger and of course less onion and yung vinegar natin. Yan guys, okay na siya. So, painitin ko lang yung paglulutuan natin. Ayan, dinagyan ko na siya ng apoy. Ito yung paglulutuan natin kasi nga maliit lang siya. Ayan, ouch. Mainit na siya guys. So, ilagay na natin. So, haluin lang ng konti. Ayan. Super bango na niya guys. So, lakasan lang ng konti yung apoy. Ayan, ganyan lang muna siya guys. Hanggang sa maluto siya. Yan, nag-ano siya guys, may tubig talaga siya from the meat. So,
Tapos, ganito yung, at yung mga Ilocano food kasi, mas ano sila sa preservative, like most of my vinegar, yung linuluto namin. Tinaga na detikat in baliktad. Oh my gosh, ganon. Yan. Pag Ilocano ka, sa Ilocos, ito yung kinakain namin. In baliktad. Yan. Yan, may dugo siya, guys. Hindi natin siya linagyan ng water, and nag-water talaga siya. And you should eat this with rice. Super yummy. And then, lagay na din natin yung yan. Para maluto din. Paasyanam. I think paasyanam means dapat oh my gosh. Ano ba yan? Yan, kasta na siya. Yan, Ilocano na yun. Kasta na siya. Means ganun na siya. Yan. Diba? Super. Haluin lang natin para mag-mix. I mean, yung nasa baba is tataas sila. Yan, guys. Then, takpan muna natin. Yan, guys. So, tikman ko lang. Magiging okay na siya kasi wala na yung maraming kunting asin. Yan, haluin ko lang yung asin na linagay natin kanina. Diba? Super dali yung lutuin. Ayan. Yan, guys, nagiging okay na siya kasi nga wag nating i-dry ng masyado. So, i-plate ko lang, then papakita ko sa inyo. So, guys, ganyan na siya. See? Kumain na ako. Super spicy. Alright, guys. Thank you for watching.